So, nandito ako sa may Sham Shui Po. Sa may Tung Chow Street. Ayan. And papunta tayo sa may DX. Tapos, tapat niya is yung Sham Shui Po Fabric Market. And papunta tayo dito sa may DX Design Hub. May libreng pwedeng makita, exhibition. So, open siya. Ayan, yung opening hours and day. So, free lang po ito. So, ito yung area. Ayan. Ito yung makikita nyo sa first floor. Ayan. Ikot-ikot lang kami. Tapos, meron pa po sa may second floor. Ayan. Yan yung events. So, ikot-ikot tayo. Ay, lubog ka itong Joy. Nagsilaw. Lalo dyan eh. Gawaman tayo sa aktibong video. Ay, si video. Sakto lang. Tapos na ta. Ma'am, may journey. Stop! Mapasa ka lang talaga. Oh. Masdag ka. Ano makita tirupam ko? Ano nagwes ka? Ipakita daw ito ata. Ay, motorcycle kaya man. Cute niya. Sugar na magagamit na. Ayan. So, nandito kami sa may design hub. Dito sa may Sham Shui Po. So, ito yung makikita nyo. Ayan. So,
Andito kami sa my first floor. Yan. Sa third floor, tignan natin kung anong meron doon. Ayan. Ito yung makikita nyo sa first floor. May ganyan. Kasje talaga. Ayan. Itagpundukin mo. Cute.